Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng adobong pusit at pansit gisado mga kapudibis. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Makantam kay Kapampangan. Ang nag-request po ng pagkain natin ay si Ma'am Mayla Castillo. Ayan, naglilihi daw po siya ng pansit gisado at saka Pusit. adobong pusit. At Wala meron pang tayong ano, kinilaw na isda isda. raw. Wala. Yes. Kaya mga kapudibis, unang subo na tayo. Mantana. Manta na. Ito yung pusit sa akin. Oo. Tapos Lagyan ko ng rice. ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Ma'am Mayla Castillo, para sa yung unang subo, kain po. Naman. Ay, sorry. Ito natin kalamansi para mas masarap. Tanggalin na lang natin yung buto. Ayan o. Ayan o. Tinanggal ko naman. Sarap. Sama na yung nagdili siya, no? At pag talaga nagdilihi ka. Ikaw bala ng pinaglilihan mo. Sunset. Pero, Kaparas ng Lara. Lara, may Lara ba?
Paro. Ay, oo, mama. Sarap. Ay, naubos po natin. Pansit gisado at adobong pusit. Ayun, gusto din po namin batiin ng happy anniversary sila. Mary Grace Marantal at si Roel Marantal. Ayan, anniversary po nila ngayon July 10. Nag-request po sila ng menudo, pero syempre inunan po natin yung mga nag-request po mas nauna po sa inyo. Sa susunod na lang po, ha? At syempre, ang nag-request po ng pagkain natin si Ma'am Myla Castillo, birthday niya sa July 19. Ayan. At si Janet Liwanag, birthday po niya sa July 26. Happy birthday po sa inyo at happy anniversary po, Ma'am Mary Grace Marantal at si Sir Roel Marantal. God bless po. Yes, mga kapudibis, hanggang dito na lang ang aming videos. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much. Thank you so much po. We love you.